guys ay pupuntahan natin ang isang sikat na resort dito sa Tayabas, ang Sireyo Resort. Kung interesado ka sa video na to, tapusin mo para malaman mo kung ano ang mga amenities nila dito at magkano ang bayad dito sa kanilang resort. Ang entrance for 24 hours is 250 and 200 naman para sa tent. And take note, dapat may dala kang tent. Ito na guys ang kanilang infinity swimming pool. Ang kanilang swimming pool ay hanggang alas 9 lamang ng gabi. Pero naman, i-enjoy ka dito kahit napaka-instagrammable. Asik. Sawangan kae sawangan ulah rakira ninggalno bumine sawangan kae sawangan lintang rakira ninggalno langite kaya katiku neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase mung karo kowe. Meron din silang mga kubo na maliit at 3,024 hours. At meron naman, yung malaki na yan ay 4,024 hours. Inakyat din namin ang kanilang view deck sa taas at talaga namang napakaganda.